guys, good afternoon, good evening, good morning to everyone. So welcome back our channel. It's me again, JERLIE, isang OFW sa Dubai. So today we are vlog for another video for the how to get rid of your spot, acne, blemish in your face, in your skin for by the Sudocrem. So you know what is the Sudocrem? So the Sudocrem is antiseptic healing cream. So, before I discuss, so please don't forget like, share, and subscribe my video. And then disclaimer lang tayo, pwede nyong isi-skip yung video ko kung ayaw nyong manood. But for today, the Sudocrem is, ang alam natin lang is only for the rashes para sa pambata, ganyan. Pero actually, this is tested and proven because I'm using long time, 1 year, this Sudocrem for the acne before, because I told you I have too much pimples or acne. So kapag mayroon talaga akong pimples na tumutubo dito, nilalagyan ko siya ng Sudocrem. Yan, ibabad mo talaga sa, i-overnight mo siya sa gabi, ganyan. So, example, ganyan. So, ito yung Sudocrem. So, actually, ito ay mabibili sa pharmacy, guys. Supermarket, mayroon din. So, yan, guys. So, 125 grams, ganyan. So, yan guys, this is only external for use for the skin, like that. So, ganyan guys, yan. Kumuha lang kayo kapag may mga pimples kayo, ganyan, sa mukha nyo. Tapos, una-una, hugasan nyo yung mukha nyo tuwing bago kayo matulog. And then, i-apply nyo to yung Sudocrem in your face. Yan, ganyan guys. Ganyan. Tingnan nyo sa salamin, ganyan. Ganyan guys, yan. Wala man akong pimple, so example ko lang to, yan. So you do like this in your face. Ganyan. Ganyan guys, so i-apply nyo bago kayo matulog, ganyan. Ang puti-puti ng mukha ko, guys. Yun, guys. So, kung example niyan, dito yung mga pimples nyo, ganyan, ganyan, mga blemish, ganyan. So, i-apply nyo ng Sudocrem face mask. I-apply nyo overnight, and then pagising nyo sa umaga, banlawan nyo yung mukha nyo in the fresh water, and then clean. So, pag yung mga acne or pimples, parang matutuyo siya, ganyan. Ganyan, guys. Yan. Yan, guys. And then, pwede yung Sudocrem, magagamit din sa mga sugat or rashes. Pero ngayon, dinidiscuss ko is how to get rid your spot, acne, blemish in your face using for the Sudocrem, like that, yung face mask, ganyan. So, kung mayroon kayong mga sugat-sugat, pwede nyo gamitin din ito yung Sudocrem. Sudocrem is the healing medicine. So, ganyan guys. Nakita nyo to guys. Yan. Nagplancha ako. Alam mo na buhay katulong, diba? Siyempre, magplancha ako. Yun, parang natouch ko yung plancha. Init. So, ganyan. So, nilagyan ko siya ng sudo. Ngayon na matay siya. Ganyan. Ginagamot ko lang ng sudo. So, that's why, guys. Yan. Yan, guys. Yan. Kung may mga rashes, ganyan, para sa bata. Pero actually, hindi talaga ako mawawala ng Sudocrem. Kasi nga, kailangan ko talaga to. Kasi nga, kapag may mga pimples ako, siyempre, yung mukha mo, minsan oily and sensitive, and kasi ako sensitive talaga yung mukha ko, and then oily. Ito yun, kapag may mga pimples, ganyan, binababad ko talaga to ng sudugo, and then pag
Pagka umaga, paggising ko, banlawan ko siya ng yung ginagamit ko na face wash, cleanser, yun, and then ganun lang. Yun lang guys, kasi mostly yung face natin is very irritated skin. Kapag ginagalaw mo yan, lalo yung lalaki-lalaki yung mga pimples. Yun guys, so that's all my vlog. So like this, the Sudocrem, this is antiseptic healing for the cream for the skin, like that. But actually, i-try nyo kung may mga pimples kayo, i-apply nyo tuwing gabi lang guys, ganyan, i-face mask. Tulad sa ginawa ko kanina, yun guys. Yan. Tapos ibabag ko mamaya, babanlawan ko na yung mukha ko. Then yun lang, yung ginagamit kong facial cleanser. Yun lang guys. Hope guys, mayroon kayong natutunan today about my vlog for the how get your acne. Yun guys, so maraming salamat po sa inyo for support my channel. So hope hindi kayo magsasawa. See you next my vlog again. So thank you so much. Have a nice day. Happy Tuesday. So enjoy to everyone. Keep safe. So this is JERLIE, isang OFW sa Dubai, ang iyong tagapaglingkod. So shout out to everyone. May mga kasamahan ko sa grupo, yung Organic Friends. So, hello, shout out sa inyo. Ang mga kapwa kong YouTuber din. And then mga kaibigan ko din sa YT, hello guys, shout out. My new subscriber, shout out. And then my old subscriber, shout out. And then my family sa Banayal, Tulunan, Cotabato, shout out. In Kidapawan, shout out. My relatives, shout out also. And my friends in Dubai, shout out. Pilipinas, shout out. That's all guys, and thank you and have a nice day. Bye bye.